meron po tayong tanggap na satellite box. Satellite box yan. Ang problema nito, walang power. Ito yung ito pala yung ano yan, yung adapter niya. Yan. Plug-in natin sa 220. Ayan na po, naka-plug-in na doon sa 220. Yung adapter niya na doon. Tapos, testiran natin dito sa dulo. Kung mayroon tayong output. Ayan, nakasandal yan. Yon, mayroon yung adapter natin. Ibig sabihin, good. Ang problema ay nandito sa loob ng satellite box natin. Buksan natin to kung ano ang nagiging problema sa loob. Yan po, nabuksan natin, ito yung laman niya. Tester natin dito kung may short. Palit lang tayo ng tester. Palit tayo ng digital. Magbabaser. Babaser tayo para malaman kung may short. Ito yung positive. Ito wala. Walang short. So magbo-voltage check tayo ha. Ilagay natin yung adapter. Lagi natin dito sa yan. Magbo-voltage check tayo kung mayroong volts yung pumapasok sa board natin. Bakit nga wala siyang power? Ground. Tapos dito. Mayroong 12 yung tester natin, kita nyo. Dito satu mababa to, dapat dito mayroon tayong 3.3 dito sa memory natin. Wala, wala, hindi maabot yung 3.3. Ayan o, dito wala o. Yun. Yung may 12 volts na input yung ito, ito pakita natin sa inyo. Nag body ground lang ako yan o. Dito deep dito mayroon 12 volts na pasok yun o, yun o 12 sa tester natin, yun 12 dito. Dapat approximately yung output nito is nasa 5 volts dito. So ganyan lang yung output nya dito, nasa 2.8 lang, medyo kulang siya, kulang yung output natin. May problema yung tendency na may sira ito, yun, umiinit o bumabagal. Umiinit itong anim na tin at ng paa, anim na paa, umiinit. Baka may iroon tayong short or leakage na kapasitor. I-check ko lang muna. Baser tayo, baser. Wala naman. So ang problema natin is ito lang talaga, yung anim na paa na ito. Maghanap tayo ng pwede dyan, yung pwede natin ikabit. Maghanap tayo ng mayroon ako dito. Ito, ito na lang, ito na lang ikabit natin. Ito, yun, dagdag natin dyan sa loob. Subukan natin. Tanggalin ko lang muna yung anim na paa na yan. Tawag yan, hindi ko alam yung tawag yan. Si tawag yan, nakalimutan ko na eh. Tanggalin lang natin to.
BN is 12 volts, 12 volts lang BN natin. Ito yung ground. Ground positive. Yan. Yan, positive. Kita niyan positive. So, wag muna natin ikabit yung out natin, yung out nito nito, out. Hindi natin muna ikabit yung out natin. Kasi baka sobra yung voltahe. Kailangan tsukatin natin mga giging 5 volts lang. Lagay natin yung supply natin. Yun. May ilap. So, output natin ay nasa 12 volts din. Hindi pwede yan. Inon natin yan. Adjust natin yung mga hanggang bumaba para magka-match doon sa ano natin, doon sa output natin doon, output natin doon ay adjust natin sa magiging 5 volts. Yung matagal-tagal lang. Hanap muna ko ng butt screw. Pause ko lang muna ng video. Yan na po. Na-adjust natin sa ito yung tester natin yun. Patali dyan. Na-adjust natin sa 5 volts yun. 5.1 volts yung supply natin. Bukan natin ikabit doon sa output ng regulator natin yan kung gagana nga talaga. I-off natin muna, off power, tapos ito. Masyadong mahaba yung wire natin. Ang putol, hanap na bang putol. Putulan natin, basi masyadong mahaba. Masyadong mahaba ito, putulan natin. Tapos ihinang natin dito sa pinaka fuse niya. Dito. Ayun, nakabit na natin tatlong wire. Ayan, subukan natin power on. Ayan. Magsukat tayo ngayon ng voltahe kung mayroon na tayong 3.3 dito sa memory natin. Ayan, tester natin. Hindi makita yung tester natin. Dito sa kung natin mayroon na siyang 3.2. Siguro bumaba yung ano, supply natin. 5 din. Testin natin o kung mayroon ng 3.2 siya. Subukan natin i-power on. Ayun o, nag-power na siya o. Yun. Oh my god! Yan. Off. Wow! On. Yun. Ibig sabihin, yung pinakasira natin is yung pinakamasira natin is itong pisa na ito. Yun. Anim na pa. Yan o. Yan. Ito ang pangpalit natin dito kahit malaki. At least matibay siya at saka tawag dito. Heavy duty yung pinalit natin sa kaysa dyan. Yun lang ang gagawin ninyo pag halimbawa na walang power na ganitong box. Yan ang connection natin. Pakita natin sa inyo yun. Tandaan nyo lang yung pinaka-connection dyan.
negative dito, negative niya yun, umukuha tayo ng stick, sorry, ito, negative, positive, 12 volts to 12 volts, ground, 12 volts, output, 5 volts, itong black, pinaka-black natin, 5 volts ito ang output nito, pasok yun dito, tapos yung ito yung dito, tatagos yun dito sa pinaka-supply ng memory, short yan pag tinistiran doon. Yan, yan ang ito yung connection natin yan. May tingga, may soldering lead pala, sorry. Yan. Positive in 12 volts, ground negative out 5 volts. Doon yun papunta doon yun. Yan. Nakita nyo? Normal na yung power natin. Power on. Power off, on, power off, on. Yun, normal ang nagiging pag-view natin. Tapos bago malaman natin para kung gumagana talaga siya, dito yung kabitan ng LNB nya, subukan nyo dyan, mayroon output dyan. Tusukin natin ng soldering lead yung butas ng antena natin, yun tinusok natin, mayroon yun doon na supply. Naka-ground tayo, naka-ground button. Mag-ground tayo, tapos sitting DC yan, DC. DC yan, yan. Ay masusuka tayo diyan na 18 volts or 17. Ayun, 18 volts, di ba? Ibig sabihin, okay yung unit natin, gumagana. Power off nga, power off natin. Yan, power off. Yan, 20 yan, mayan. Ganun pa rin yung supply niya. Power on. Yun. Meron tayong 18 volts dyan. Masusukat. Ibig sabihin, gumagana na yung unit natin. I-text lang natin to. At saka, i-balik sa ako sa kay Tomer. Maraming salamat po sa makapanood ng video na ito. Sana po may natutunan kayo kahit kunti na sa mga ganitong klaseng box. Kung anong magagawin. Dapat meron kayo nito. Mas maganda kung mayroon kayong maliit nito para maura na at saka maliit maka-discount ka pa. Maraming salamat po. God bless you all. Please like and subscribe. Bye.